Morning na pala, ngayong umaga. Ipo-proceed ko na yung pagtitesting nitong injector ng 4J63 engine na Mitsubishi. At ayan, nalinis ko na siya kaysa dati. Yung dati niya napakarumi niyan. At nandito nga pala yung wire brush na ginagamit ko pang cleaning. At ito nga pala yung 4J63 na makina Mitsubishi Fish Wagon. Yun yung injector na titestingin ko to para malaman ko kung buo o hindi. So proceed na ako dito. Mata nyo, tingnan mo yung mata mo dyan, baka tamaan yan. Ito na ngayon yung mga injector na to. At yan yung injector tester ko. So lalagyan ko na ng pressure. Titingnan ko kung mag-hold yan. So may pressure na nga yan. Mag mode 1 ako. Titingnan ko yung buga nito. So nag-hold naman siya, walang problema. So mode 2 ako. So okay naman yung buga ng mode 2. So mag mode 3 ako. So yan yung unang testing ng injector ng 4J63. So release ko yung pressure. Mag-release ako ng pressure kasi magtatanggal ako nito. Ilabas ko muna yung pressure niya. Mode 1. So yan na, okay na, wala nang pressure. Release na pressure. So papalitan ko ng panibagong injector. Ito yung unang injector na tinest ko kasi ito 4 to. So yung tatlo na to titistingin ko pa. Okay to, nag-hold. Walang fuel lumalabas pag hindi ginagamit yung injector. Nag-hold. So okay yan. Walang problema dyan. So proceed ako sa pangalawang testing. Tatanggalin ko muna yan. Ito yung pangalawang testing. Naputol pa. Ito yung pangalawang testing ng injector. Maglalagay na ako ng pressure. So titingnan ko ngayon, mag mode 1 ako kung anong binibigay na pressure niya. May kape pa, wala na. Okay, pause mo na. So ito na, titesting ko na. Yan yung mode 1 niya. So mag mode 2 ako. Yun ang hindi maganda. So ito yung pagkakaiba nung pangalawang injector na tinesting ko. Unlike nung una, maganda ang buga. Ito yung pangalawa, halos walang lumalabas na fuel. So naubos na yung laman ng carb cleaner ko, Kubi. So kukuha ulit ako ng isa. Ito ngayon ang ikakarga ko dito. So kakabit ko muna rito sa tester ko na to.
Ito na, inulit ko na uli kasi nga naubusan ako ng carb cleaner. Ito na ngayon, mag-proceed na ako sa pag-testing. Mode 1 muna. Titingnan ko yung spray nya. Sorry, wala pa palang pressure. Maglalagay pa ako ng pressure ni. Shit. Yun lang. So ayan na yung pangalawang testing natin. Ito yung ginagawa ng pressure ng injector number 2. Mode 1 ako. Okay naman. So mag mode 2 ako. So okay yung mode 2. Mode 3 tayo. So yan yung mode 3. Nag-hold siya. Yan yung mode 3 niya. So nag-hold. Walang problema sa injector na to number 2. Mode 1. So okay siya. Release tayo ng pressure. At itestingin natin yung ibang hindi pa na-testing. Yung dalawang naiwan. Release muna tayo ng pressure. Okay. Number 3, lagay ng pressure. Titestingin natin yung pressure nito kung anong mangyayari dito itong injector na to. Mode 1. So okay pa rin. So yun ang ginagawa sa mode 1. Mode 2 tayo. Oh, sandali. Yan ang mode 2. So testing. Okay. Nag-hold siya, hindi siya nagbibigay ng fuel. Pag naka-stop siya, hindi ginagamit, hindi nagpa-function. So hold ang pressure niya dyan. Mode number 3 tayo. Yan, naka-mode number 3 yan. At yung ginagawa niya. So good uli yan. Tanggal muna ako ng pressure nito. Release tayo ng pressure. Mode 1. Okay. Tanggalin ko muna. At yung isa na lang ang titistingin ko. Pag okay yan. So pressure regulator naman ang kailangan natin matesting nito. Ito yung pang-apat na titestingin. Naka-mode 1, may pressure na yan. Testing tayo. Ayan, nag-hold pa rin. So, mode number 2 tayo. So, nandoon pa rin pag-hold ng fuel niya. Walang lumalabas. Pag hindi siya ginagamit, mode 3. So, ito ginagawa ng mode 3. Hold. Walang lumalabas na fuel. So, good yung injector na yan. Try uli. So, good yung injector na yan. Stop na muna tayo rito. Or mag-release ako ng pressure. Galing sa carb cleaner na yan. Mode 1. Palabasin ang pressure bago tanggalin. Okay. So lahat ng injector na na-testing doon sa engine ng 4G63, lahat good. So nag-hold siya. So
Ang isa pang gagawin ko rito, magkakabit ako ng one-way valve after ng pump. At obserbahan ko uli kung magkakaroon uli ng loss pressure. Pagka nagkaroon ng loss pressure, huling-huli na yung pressure regulator valve ang kailangan mapalitan. So, babalik ko na muna to para malaman ko kung ano pa ang naging kaso. So, dalawa na lang ang i-apply ko rito. Ito muna inuna ko, injector. Tapos, pagka nakabit ko to, maglalagay ako ng one-way valve after ng fuel pump. At pag nag-loss pressure pa rin, replace na tayo ng pressure regulator valve. So, yan lang muna ang update ko ngayon sa paggagawa nitong 4G63 na makina. Dahil sa pag hard starting niya at saka loss pressure ng fuel. Okay.